Naka 4K. Ano yun? Hindi ko naintindihan ng 4K. Pag 4K. Pag 4K. High definition. Oh. Mas malaki ang file. Gusto ng mga ano. Kaya pwede Ubusan siya, ng file. pwede siya mag-zoom in. Ano ba Slow ang motion. galing? What's up everyone, Benedict here. It's been a while. Kung natatandaan nyo dati, naging part ako ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Na-meet ko po si Mommy Snooki and sobrang saya ko dahil in-invite niya ako na mag-attend sa kanyang vlog. And syempre, hihilahin din ano siya lang mag-vlog. Hi guys! Mommy na po itatawag ko sa Wala inyo. naman naman to naman. Baka magsali si mommy ko. Hi, Mike! I made it. This segment is called Mukbang. Ang witty mo talaga, Ben. Binrandingan ko po siya. Diba? Mukben. Ano rin ako, subscriber mo din ako, Ben. We all believe in Ben's talent. You're just being you, eh. Sana magustuhan niyo ang ating palabos. Ay, masarap ang densyo. Natay niyo na po. Kasi para ayaw magpa-scoop. Ano yun? Ang gusto ko sa densyos yung ano nila, sisig. Sorry na, hindi na po ako naka-order ng sisig. Bakit ba? Ano? Demanding. Alam nyo kayong mga Gen Zers. Hala, di ako Gen Z. Ano ba, millennials? Millennial po Mga ako. millennials. Parang diring-dire. Hala, di ako Gen Nafe-feel ko yung energy mo, Ben. Kasi Ay. diba, you're so, ano kayo eh? Smart. You're so smart. True. Panahon namin, mga baby boomers, nasa 30s na kami. Pero ang 30s. skin pang Gen Z. Oh. Ah! Thanks to Nagulat. FG Clinic. Ay! Coffee sa amin today. Coffee buddy? Yes, ay Thank you, thanks, Ben. Thank Coffee you po, buddy. Coffee Buddy. Ano pong first impression niya sa akin? Bukod sa cute, smart. Sinabi na lahat. Ano? Yung totoo ba, Jo? Totoong tao, walang kaplastikan. At saka, very warm ka. Hindi ka Totoo. feelingero. Hindi na ako mag-feeling from now on. Hindi ko na sasabihin yung smart. Yan. Hindi ka ganun. Hindi ka Hindi naman auntie. po. Hindi No. pa. Ha? Joke lang! Nagbukan ka na. Ano po ang pinaka-love nyo at pinaka-hate sa industry? Hate ko yung... May hugot talaga yun na yung hate. Tubig. Tubig. Ang hate ko yung kaplastikan, diba? Ba't sa akin po kayo Hindi nakatingin? gagi. Hate ko ang backbiting. Ang sakit nun. Ang sakit talaga nun, yung kunyari kaibigan mo sa harap mo, tapos pag talikod mo, pinagtatawanan ka pala. Tsaka yung dalawa yan eh, pwedeng... Actually, pa. sabihin po natin lahat ng mga hate Sige, nilalabas ko na. Ipo-forward ko po sa kanila. Sa industriya natin, totoo lang, yung star system. Yung very privileged yung mga artistang malalaki ang pangalan. Like, joke lang yan. Like who, teka? Wag! Wag! Kahit naman pa nung panahon namin, nauso yan eh. Na nakasama nga din ako doon sa star system na yon. I was so privileged that time. Siyempre lumilipas, seasons yan. Na-enjoy ko siya. Pero ngayon, nare-realize ko, parang nahihiya ako doon sa mga stars na naghahanap buhay ng matinong-matino talaga. Iba talaga yung treatment. Yeah, may unfairness talaga doon sa mga supporting character actors. Tinatawag natin na extras, which I don't Yes. want to term as extras. Ano po ba dapat ang right term? Talents. Pagka wala ang isa sa atin, kulang. It's lacking. Ang taas po nung Diba? kulang. Kulang. Ang taas diba? Yung gusto ko naman, gusto ko yung, ano bang gusto ko sa showbiz? Parang wala po kayong gusto. Hindi, ang gusto ko sa showbiz, having to act besides people like you. Sino-sino pang mga artista natin sa industriya na makulay ang personality, na hindi one-faceted lang. Siguro yung me being able to express my art. Na-excite po rin po kayo ngayon. Oo, Every- excited ako sa bawat project at sobra akong ninenervyos. Hindi Oo. nawawala yung... No, hindi. Kasi at ang feeling ko naman kailangan ko yung nerves. Kasi pag Yes. masyado na ako naging kampante, wala na, parang blah. Overconfident. Oo, na. parang- Ano po bang next show nyo? May Next- kulang po ba doon? Pwede ako maging anak. Uy! Ang guwapo ng anak ko. Underage. Yung showing na title. ngayon. Yes. Ay! Channel 7. Kasama ko rin si Elijah, Hailey, at saka si... Ha? Wala na sabi. Ala, tinusok po yung utong ko. Ang tulis po Nakita niyo nila. ba? Lumubog konti. Uy, ang tawag dyan, inverted nipple. Palubog. Ala, sorry, nag-iba na yung topic. Since napag-usapan po natin kanina yung Ang mga... inverted nipple? Ang inverted nipple. Ay, ano ano? po ba ang ideal? Hindi, ang inverted Yes. nipple, pwede pa rin sa ano yan, child pinush. Ang inverted nipple, pwede pa rin gamitin yan sa pagpapadede sa baby, ha? Hindi ibig May sabihin inverted hindi nipple pwede. na mga moms. Oo.
Ano po masasabi niyo sa mga kinainan ng fame, money, attention, validation? I feel sad for them. Aaminin ko, at one point in my life noon, feeling privileged din ako. Medyo napunta rin sa head ko yung fame. I really feel genuine sadness for them kasi Not anger. not anger but sadness kasi fame is so fleeting eh. Ano po yung fleeting? Di ba yung madalian lang nawawala, di ba? Yung Yes. you have it now, kita mo na lang, nawala na lang siya bigla. It's so temporary. Kung mag-stick ka dun sa laki ng ulo mo, dun sa delusion mo na ikaw ay superstar forever. Starts with the letter. Ang sakit, di ba? Yung ganun, hindi nakapag-move on. Ang sakit ng dalhin nun. By God's grace, I was able to recover from it. Pinamukha sa akin ni Papa God na, get your act together. Don't be too full of yourself. May mga nagme-message po sa akin. It's so hard to deal with yung mga magulang nila, traditional thinkers. Like for example, nung nag-vlog po ako, hindi ganun ka-accepted ng parents ko yung entertainment. Because by the word itself, you're just like having fun. It is my prayer, not so much of for me to chastise them or to talk down on anyone. Sana wag maging linear yung thinking natin. Sana maging mas open-minded naman ang mga parents. Intindihin ang mga anak nila. You know, you just only have to put yourself in one shoes for you to understand that person. Although hindi madali yun. Tanungin mo sarili mo, mahal mo ba itong taong to? Mahal mo ba yung anak mo? Pag ang sinagot mo sa sarili mo ay yes, then you will have that heart, that open heart to be able to understand or try to understand that person no matter what choices or he or she makes, di ba? Like ako, mahal ko ang mga anak ko. Maraming magagalit sa akin ito sa sasabihin ko. Pero kung Bablock po ano yung, natin sila. pero kung ano yung preference ng mga anak ko, I will not condemn them. Who am I to judge them lest I be judged? Oh, that's Diba? beautiful. Yan ang aking that's my, baka sabihin na iba napaka-simple-minded ko, but maybe I am. But that's the way I look at it. Ako ang feeling ko din kasi, if you are passionate about something, regardless of what profession it is, kung hindi naman nandun ang puso mo, hindi ka magsasucceed. Totoo. Halimbawa, artista nga, sabihin na iba, pipitsugin, ang baduy naman to, artista to. Pero gusto naman namin yung ginagawa namin. Magsasucceed kami at magsasucceed as much as the lawyer is succeeding. I'll succeed as much as he does. Because I like what I'm doing, I'm passionate about it. Nabubulol na nga ako sa pagka-passionate. Konting Nagigil ako gigil ng konting galit ito Parang kailangan sundutan ng barbecue eh. Sundutan na nga natin. Sundutan So, family namin din, to be honest, ilan lang naman kami nag-artista. Hindi naman talaga kami artista ang family ko. I love my family and I thank them for understanding me and eventually supporting me completely rin. To add to that, I feel like yung pinaka-okay na way talaga is to explain calmly. Before, nung hindi ako maintindihan ng parents, kasi sobrang, I felt like I was full of anger. Galit ako sa mundo. Parang gusto ko sabihin na, kung di nyo maintindihan, di wag na lang. Correct. When you talk to them calmly, maiintindihan din nila na, uy, anak ko, kalma na sinabi sa akin. Bakit kaya? Yun ang style. Pagka kausapin yung parents nyo, guys, kausapin nyo kami ng mahinahon. As much as galit na kayo sa amin, minumura nyo na kami sa loob, kausapin nyo kami ng maganda. Huwag kayo masyadong defensive. Kasi ang nangyayari niyan, mag-aaway lang tayo, mag-defense tayo. Ganun pa ba yung away? Ganun. Sorry. Ano ba? Hindi yun Green-minded tong gano'n. bata. Hala, si Mimi kasi. Hindi na ako ito. Drink your water, bitch! Ay! Nanibago ako nung lumabas kay Mami Snooks yun. How do you cope up? Especially when you have to work. I'm so open about my mental challenge. I inform them. Matagal nang alam sa showbiz na ito yung kalagayan ko. Open po kayo Yeah, about it. nakapag-asawa na ako before I opened up about it. And you know, it was so freeing, Ben. Nakakatuwa kasi now I know where I stand. They know where I stand. I know where they stand. Nagkakaintindihan kami. May respeto sila sa aking situation. May respeto rin ako sa responsibility ko sa aking trabaho. It should not get in the way of my professionalism and my job and me expressing my art. Ako lang, pag ganyan na minsan nagkakaroon ako ng moment or episode, yan. Silently, quietly, I pray. I divert my mind. I listen to music. Whatever it is that I have to do to divert my mind so I don't go into my panic or anxiety attack. Kasi ang panic at anxiety, bigla na lang yan nangyayari. Wala kang control over it. So you just have to learn how to live with that moment muna. It passes naman, it too shall pass. Yes. Thank God na lang na ang daming nag-open up with me Yes. and after me or alongside me. Umiyak ko ba kayo? Burp ako. Naiiyak din ako. It's not so embarrassing na for you to open up about it. It's not an excuse din naman for you to do something stupid. Ano po ang pinakamasakit? Break up with friends or break up with love life? Friendship break up or love life break up?
Ako pa sa akin, pinakamasakit, love life. Ako nagpapakatotoo lang. I realize that it's mababaw. Bakit naman? Love can be just romantic love eh. Infatuous love lang, di ba? Yes. Pero for some strange reason siguro, dahil ingrained din sa kultura natin yung lumaki ako sa mga Romeo and Juliet. Fantasy. Mga fantasy kind of love. Parang masakit para sa akin na mawala ng romantic love. So never po kayo nabakante dati? Parang ganun Oo, kasi I was so in love with the thought of being in love. Live happily ever after. Always looking for that Prince Charming. Na non-existent naman. Your Non-existent? Non-existent yan They're only in fantasies, my goodness. Cliché itong mga sinasabi ko, pero sa akin it worked to realize na ang una kong dapat na mahalin at ma-in love ako ay sa sarili ko. Sa Sarili. mundong ito, after God, yung sarili natin. How can you love other people or someone else if you don't have enough love for yourself? Depende rin sa person. Parang Depende rin. I would never Situational, invalidate no? also Oo, na tama. para sa iba mas importante yung pagmamahal ng mahal mo. For someone like me, mas I value friendship kasi parang hindi ko din alam bakit. Mas malalim yun, di ba? Kasi ang romantic kasi, di ba, sa love between a guy and a woman or a woman and a woman, a guy and a guy. Pag romantic love, parang sila naman tayo sa romantic love. Aminin ko man o hindi, I'm a romantic. Sis. Yan. Tick. I'm a romanticist. Tik. Ano ba? Tama to. I'm a Roman. I'm a romanticist. I'm a romanticist. Romantic. Ay, Ay, sorry. sorry. Umaalog yung table. Ganun silang manood. Kailan po kayo last na sobrang naging masaya at sobrang naiyak? Andito po kasi yung question. I think Pasensya parang na. kahapon lang yata. Kahapon, tinawagan ako ng mga babies ko. That makes me super happy. Just me being able to have a video call with my kids, my girls, my ladies, and that makes me very happy. Ecstatically happy Walang OA man siguro pakinggan, pero talaga ecstatic ako doon. Pero pagka nagka-baby ka na yan, iba yung feeling talaga. I'm not the best mom, but yung love ko for my children is indescribable. It's beyond words Yes. Pagka tinawagan ako ng mga anak ko, talaga it really makes my day. It's also even an antidote for me to snap out of whatever it is na that I'm going through na hindi ko trip. Bad trip naman sa akin, syempre yung namatay yung kapatid ko. I'm still grieving kasi nawala yung brother ko, si Anton, who is my only brother. Sorry na ano ako dun sa sinabi nyo na nawawala yung problema nyo or antidote yung simpleng pagtawag ng kids nyo. Kasi may times na sobrang guilty. Sorry, parang ginanon ako bigla ng words ni Mami Stu. May times na sobrang busy ako, pag overwhelmed ako, parang wait lang, mamaya ka na tumawag. Hindi ko na-realize yung side na iba ang happiness pala ng simpleng pagtawag sa parents. Talaga. That made me Talaga realize yan. something. So, I'll be better, ma. Message nyo sa inyong 18-year-old self. Be kind to yourself. Don't take life too seriously. Don't rush. Nag-rush po ba kayo sobra? Oo. Totoo. Married at 26. Sa iba yun parang tamang edad lang yan. Pero feeling ko nun at 18 parang kailangan na ako makapag-asawa. Mga ilang taon na lang. Kailangan kasi baka maging old maid na ako. Sorry. Huwag po magagat yung mga hindi pa kasal. Pero takot ako nun na maiwanan ng tren. Self-pressure mga naman ganun po ganun. yun. Na-realize ko, Please, I'm learning a lot from you, Ben. dati kasi na-excite ako to grow old. Magkakatrabaho na ako. Every stage ng pagtanda, naaatat ako. Ngayon, natatakot na ako kasi every time na tumatanda ako, tumatanda din yung parents ko. Yung na-realize ko. Naiiyak ako habang nag-edit. Iiyak ako. Pag ganun. Parang may time na iniisip ko, kunyari, nasa dinner table, iniisip ko, ako yung 50-year-old self ko ngayon na nag-time travel para makita yung parents ko in this moment. Parang may gano'n akong, parang pag tinitingnan ko yung parents ko ngayon, ibig sabihin nag-time travel ako. Gusto ko sila i-appreciate at the moment. Ang lalim mo, no? Minsan kasi may sapak din ako eh. Hindi ko alam ba't ko iniisip yun. Parang kahit yung simpleng pinagsiservan ako ng mami ko, iniisip ko, ako yung 50-year-old self ko or 70-year-old self ko, nag-transport here, na if there's something or one thing you wanna tell your... if there's something you wanna tell your mom or dad, ano yun? Anong bagay ka gusto bumawi? Ganun. I think it's the presence kasi of a mommy kasi. Kaya like super na din ako when I talk about family and Nasabi na yan sa akin ng
children ko at one point, and then sa akin, parang ganun, na parang now they realize na anything can happen at a flick of a finger. Everything is temporal talaga. Ayoko maging heavy tong conversation natin, pero mami, parang now we realize that we want to appreciate you more. We want to spend more time with you, mom. We cannot stop the eventuality of death. I hate thinking Diba? about that. Ayoko din. Nasisiyente sila pag naisip nila, minsan pag may white hair ako, mami. Hala! Oo. Nafe-feel ko din yan. Nakabukod na po ako ngayon. Sa condo na ako. Pag umuwi ako, hala, nagsag na yung face ng dad ko. Ang sakit. Naiyak ako. Tigilan na. Asa may beer? Ha? Nag-inom. Kumana na tayo. Ay, joke! Sinasabi ko po sa sarili ko, live as if we're gonna die the next day. Hindi naman totoo. YOLO? But like, I mean, live as if this is your last day. Hindi kasi ako vocal sa family. The only way na maparamdam ko na mahal sila is yung simple gestures. Alam mo, Be? As Be? your... Ben. Alam mo, Be? Parang romantic na yun, Ben. Eh, baka naman kayo, mga kabataan, you're just being hard on yourselves then. Kami mga magulang, nararamdaman namin yung pagmamahal ninyo in every way that you express it. Don't be too hard on yourself then. Na-awkward kasi ako minsan. Pero kayo parang kasi no, parang may holding back kayo. Bakit nga ba? Comment down below. Ano, bakit nga ba? Hindi po nakasanayan. So, to answer your question, I think hindi lang po kami sanay. Kasi like ito Ben. Actually, ganun din ako sa mom ko nun eh. Siguro there's something about parents. Baka na-intimidate tayo sa mga magulang natin. Actually, Baka yun ang sagot. Feel that they're larger than life. Mom and dad will always be like superheroes to us and no matter what. Pagka niyayakap tayo, ako parang ninigas ang mga buto ko nun. Pag niyayakap ako ng mom ko at dad ko. Tapos pag niyak, I love you too, pero Correct. greatest adulting advice. Hindi ko nga alam eh. I'm still growing. I'm still growing! Ha? Sana all. Like, ako, as I grow older, na-realize ko po yung power of being patient, power of silence. Sometimes, there's beauty in silence. Tututo ako kay Ben. Hindi ko ba? Nakita ko lang sa Diba? Pinterest. Kaya dapat tayo mga magulang na mga nanonood, we have to listen And subscribe to my and channel. subscribe. Ang galing ng segue. There's so much power in silence and we don't have to be speaking all the time. No? We don't have to always be right to make my relationships work successfully. Yes. Sobrang, tumunog yung joint. Narinig niyo? Narinig ko yun, ha? Advice niyo sa mga atat na atat for success. Gusto ko na makahelp sa family. Cannot wait. Ako, I appreciate you guys. I tip my hats off to yung mga anak na kayo ay gusto niyong tumulong sa pamilya. Ligagasa kung anong gagawin para makatulong sa pamilya. Mahirap mag-advise kasi ganun din ako eh. Sabi nga ni Ben, that there's so much power in being patient. Do things one step at a time. Focus on something that you like. Pacing lang. Pacing lang. Di ka mapapagod, di ka mababurn out. Patuloy mo yung mithiin na gusto mong gawin. Eventually, makakatulong ka sa mga taong gusto mong tulungan. Bubuhay ka pa ng matagal. Enjoy the fruits of your labor to be with the people you love. Aanuhin mo naman yung pinita mo. Aanuhin mo yung success mo kung patay ka naman na. At hindi mo rin na-enjoy dahil sa sobra ka lang masyadong na-obsess sa work. Do this, do that. Diba? Life is not all about that lang. God created us not only to, of course, for us to be responsible people, but also for us to be joyful in this time, in this life. Happy is also temporary. Happy does not have to be righteous eh. Sometimes may mga bagay na magandang ginagawa pero mali. Paano kung bawa nagkaroon ng isa na namang pandemya? Di mawawala yung happiness Wag na natin. po. Wag niyo na Diba, pong wag naman. dagdagan. May God forbid. Wag naman. Tama diba? na yon. Wag naman. Kasi ako, hindi ako nagmamagaling. Cultivate joy. Pray for joy, not for happiness. It's always wonderful talking to Mommy Snook. Sana mapanood ninyo rin yung vlog namin together. Yeah. Snooki Serna channel here on YouTube. Official Snooki Serna sa Instagram at Yes. Facebook accounts. Meron na rin po kami Snooki Serna Official sa TikTok. Ay! May TikTok dito. Serve. Uh, Keep slaying, B. Omsim. Omsim mismo. I agree. diba? Omsim. Binaliktad Binaliktad. lang. Thank you so much for watching Kita Kits on Monday. 再见. Keep slaying, B.